Paano nga ba mag-download at install ng Zoom application para sa ating mga laptop or desktop computer? Tara, panoorin natin at sabay-sabay matuto! Una, pumunta lang tayo sa website ng zoom.us/download. Pag nabuksan na natin ito, makikita natin yung pindutan na download under Zoom Client for Meetings. Pindutin lang natin yung download at save. Ito yung installer para sa application ng Zoom. Once na ma-download mo na, i-open mo siya at intaying mag-initialize. Mag-open yan at ganito yung itsura. Mayroong dalawang option, isang join a meeting, kung ikaw ay mayroong isang meeting na dapat joinan. Kasi pag nag-join tayo ng meeting, hindi naman natin kailangang mag-sign in or magkaroon ng account. Pero kung gusto natin na tayo yung mag-conduct ng meeting o ng pinaka-video conference, kailangan natin mag-sign in at magkaroon ng account. Kung gusto natin mag-sign in, mayroong different options. Ako, personally, mas gusto ko na gumamit na lang ng Facebook account to sign in. Kasi mas mabilis siya. At ganito yung proseso. Pag pinindot mo yan, sign in with Facebook, magbubukas ang facebook.com. Dahil kailangan nating i-sign in ang ating mga account. Once na makapag-sign in na tayo, automatically, mare-redirect tayo sa magiging Zoom account natin. At ganito yung itsura ng Zoom application once na downloaded na siya at installed na siya. Pero kung hindi siya automatically na napunta agad sa ganitong itsura at ganito lang yung lumabas, pindutin nyo lang yung Launch Zoom. Ganun lang siya kasimple. Pag nagawa mo na yan, meron ka nang magagamit na Zoom application para sa iyong online classes. Maraming salamat sa panonood!